Wow, ang lakas ng alon. Balik! Balik! Woo! Balik! Woo! What's up mga kabiyag? Kamusta kami lahat? Nandito ako ngayon sa Pasakaw Fishport. So ang oras alas 6 ng umaga. Kung narinig nyo ang background, mahangin. Dahil sobrang lakas ng habagat. Ayun o, ang lakas ng habagat ngayon. Ang lakas ng habagat kasi nga high tide ngayon. So malakas ang alon. Nandito pa rin tayo sa Pasakaw Fishport. So makikita nyo kung yung last vlog ko regarding sa habagat ng bagyong Pipito, makikita nyo alas 6 din ng umaga. Low tide noon. Pero ngayon high tide, kaya makikita nyo kung gaano kalakas ang habagat ngayon. So ito, ayun yung bangka namin. Ayun. So bali, yung bagyong Kita pala halos dumaan dito sa may part ng Balatan and dumaan dito sa coastal area ng Pasakaw dito sa bahay namin. So halos malapit talaga dito sa Fishport. And nag-signal number 3 kami kagabi. Around 9 to 10, signal number 3. And dumaan dito sa coastal area ng Pasakaw. Papunta doon sa may Paburias. Good thing naman, yung mga bangka namin na safety namin at yung lambat namin naitago namin. Kasi sa sobrang lakas ng habagat na to, aano rin yung lambat. Mamaya pupunta tayo doon sa Fishport kasi meron daw doon na gibang bangka. Ewan ko kung kanino. Check natin kung anong nangyari at kung anong kinalabasan. Medyo nakakaawa sa may-ari ng isda, sa may-ari ng bangka. So check natin. Sobrang lakas talaga, ang ingay. Kaya pasensya na guys sa background at sa boses ko. Sigurado medyo pangit ang ang sound sa inyo. Okay. So let's go, punta natin. So, nakabike ako guys, and eto na, nandito na tayo sa Fishport. Eto guys, wow, shit. Ang nangyari, yung bangka pala ni Binri halos na wash out. Eto na. Oh. Eto. So kagabi merong nakapark dito. Ugong! Barinig kita sa mukha eh! Ito, na bangka, ang bangka ni Binri. So dito niya iniwan. Ito na guys yung nangyari. Halos na wash out. Halos ang natira yung tinatawag nilang katig.
yung mga kawayan nawala. Ano na nangyari? Nawara. Nasaan na yung mga ibang parte niyan? Nawala na. Grabe. Nakakapanglumo guys sa nangyari. Ayan na lang na natira guys. Ewan ko ba. Ito yung katig pa kabila. Pero yung sa gitna, yung mismong bangka wala na. Ewan ko kung nalubog na or nasirang-sira na. Kawawa. So ito yung lambat namin. Buti na safety namin kagabi. Kasi lubak kasi hindi inaanod yung bangka namin. Ay yung ibang mga isda inaayos. Check natin dito. A few moments later. Woo. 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 Up. Ay, set pa ngayon. Wow, ang lakas ng alon. Balik! Balik! Woo! Balik! Woo! Mga kabiyak, kung makikita nyo yung nasa likod ko, yung para mga bato-bato, yan yung flooring nito. Flooring nitong fishport, itong cover dito, yung bintana sila. Nagkabuwal-buwal, nagkabitak-bitak. Pakita ko sa inyo. Ito. Sa sobrang lakas ng habagat, yung flooring ng bintahan ng isda nagkabuwal-buwal. So alon lang yan, kayang bungkalin yung mga bato-bato. Tingnan nyo, lambat pa, kaya buti ito hindi na ano. Sobrang lakas talaga. Dito kami nagbebenta ng isda. Dito yan galing guys, oh. Ito yun. Ito. Grabe. Bungkal, oh. So halos nakalahati yung sobrang lakas, nabungkal yung ibang part ng flooring dito. So malakas talaga. Makikita nyo. Oh. Kaya halos nabungkal. Malakas pa yung alon, no? Ano na lang kung kagabi. Imagine nyo, kung ngayon malakas pa, ano na lang kagabi.
Ano na lang yung sistema dito kagabi. Anyari dito? Grabe. Medyo nakakatakot na dito. Halos grabe talaga.